Nagdiwang ng kanyang ika-100 kaarawan ang isang World War II veteran sa Dagupan City noong ika-7 ng Enero. Si Raimundo Cabrera mula sa Barangay Bunuan, Giseta ay masayang ipinagdiwang ang kanyang kaarawan kasama ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay nang masiglang sinalubong ang bagong yugto ng kanyang buhay. Siya ay isang veterano ng World War II na naglingkod sa bansa mula 1939 hanggang 1945. Sa kabila ng paglipas ng panahon, nananatiling matalas ang kanyang isipan at nagpamalas ng galing sa pagkanta, isang patunay ng kanyang kasiglahan. Bilang pagkilala sa kanyang pagiging centenarian, makakatanggap sila kay Raimundo ng 100,000 mula sa national government alinsunod sa Republic Act No. 10868 na nagbibigay halaga at suporta sa mga Pilipinong umaabot sa edad na 100 taon. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.